guys, pupunta ako sa Inusluban. Magpaparepaint ako ng mugs. Nakuha na natin yung mugs na pinagawa ko. Mabot lang siya ng 1,000 lang kasi konti lang naman yung bingot. So yun, punta tayo sa Inusluban. So yun nga guys, nakuha na natin yung mugs natin. Dalawa lang yun nandito dito. Nasa trunk yung dalawa. So yun guys, abangan nyo na lang yung sunod kong vlog na ikakabit ko siya sa